Hello mga paps and welcome sa vlog. This is Tantansantiago and for today's video, pumunta tayo dun kay Sir Ryan sa 5G sa Makati. Hindi tayo nakapag-vlog ng biyahe papunta ron kasi wala lang, nakalimutan ko lang maglagay nung mount sa camera. So, nag-video na lang ako pagdating ko doon. So, the purpose of that trip was para makita ko kung ano yung available tires na meron dun sa 5G kila Kuya Rai. So, marami kong nakikita ng gumagamit ng Angel Scooter sa mga scoots nila, yung Diablo Rosso, Pirelli din ang gumawa. Pero sa mga big bikes naman, yun. Pero for me, nakita ko yung display niya, yung Maxxis. Maxxis is also a known brand with regards to tires. And gusto ko lang makita kung ano itsura ng thread nila. Kasi ako, familiar na ako sa thread ng Pirelli Angel Scooter eh. Medyo aggressive lines, di ba? Ang kita nyo, daming tagtag nung gulong, yung cuts, yun, kitang-kita nyo. Pero for me, mas gusto ko yung minimalist look and slight lines lang para mas smooth tingnan para sa akin. So, ito yung nakita ko dun sa shop niya and ito, pinakita niya sa atin yung difference. Ulitin ko lang po, yung looks lang po ang papakita natin dito. Hindi po ako magre-review ng tires kasi hindi naman ako nagtatrack and ayoko subukan yung mga ganyang bagay sa national highway, sa mga kalsada natin dito kasi unang-una sa lahat, lalo ngayon sa panahon ngayon, maulan, so tendencies madulas yung kalsada and recently kakabagyo lang, maraming buhangin sa kalsada, so that's a no-no. So kung mahilig kayo bumangking-bangking kahit hindi kailangan, mag-ingat po kayong lahat. Alright, so let's proceed with the video. Ito na po. Dito tayo sa 5G. Boss Ryan. And pakita lang natin yung difference ng Maxxis. Parang gusto ko ito yung kabit ko eh. Ilan na nakikita ko nito na naka-Maxxis. Ito yung thread. May magkakabit pa ba ngayon? Oo, kaya pa. Parehas lang. Yung tayo, mo bitak to. Oo nga eh, pero parang kapit pa rin niya. Ayan, close up. Ito yung susunod nating gulong. Soft ba to, Eray? Ang sabi nila, sa gilid soft dito, sa gitna is medium. Medium. Mas makapit to sa ano? Sa giliran. Bakit yan? Eh yung Angel ba? Medium. Medium lahat? Pogi oh. Tapos ito yung Pirelli na Angel. Yan yung thread nya. So sabi nila medium daw yung compound. Lahat, gilid, pati gitna. O after there ay yung gilid daw nung Maxxis na yon, soft yung gilid. So okay siguro yan. Baka hindi naman tayo para biyahe. Ganda ng mags oh. Binukas na ng todo ni Boss Rai. Unwrapping ba tawag dito? Oo, unwrapping. Yung pwedeng unbox silang box. Walang box. Gusto ko na sana gayahin si Mateo. Di ba kayo ng ganun? Ha? Oo. Project bike yan. 110, 80. Tapos yun, 140, 70. Pang Aerox. Stock na stock yung sukat, no? Ganito. Malakas pa kaya sa akin.
gusto nyo magpalit ng gulong, meron tayo dito. Maxxis, tsaka Pirelli. Pirelli. Ito yun. Pan-truck daw ito eh. Ano si truck? Palit na, Jay. Tama ba? December na. Kabado ba ito? Papalit na! Ayun, so kung naghahanap po kayo ng tires sa market, lalo na kung magpapalit na kayo or gusto niyo lang palitan yung stock tires natin, share ko lang for me, yung IRC na stock tires ng Aerox is fine. 15,000 kilometers na, that's 3 years. Again, hindi ako pala biyahe. Bumabiyahe ko pero hindi every week, hindi ako weekend rider na style. So meron ako ibang motor na ginagamit din, kaya palit-palit, hindi puro si Aerox lang. Yung IRC na stock tires, okay siya sa dry na kalsada. Sa wet, ako kasi pagka wet, umiiwas ako sa mga, alam niyo yung mga lugar na mayroong bakal, may mga metal plating sa kalsada, lalo na kung under construction yung daan. So it's a no-no na magpabilis ng takbo doon, parating dahan-dahan lang. So if ever na makita mo na siya na meron kang madadaan ng ganon, slow down na, huwag ka nang pumwersa ng piga, or minsan kasi matsatsambahan nyo yan sa daan. Yung corner o papaliko, merong metal plate sa gitna ng madadaanan mo, wag kang magre-rev up dyan kasi may tendency na mag-slip yung tires mo sa gulong and posibleng mag-spill ka. So sa akin, nasubukan ko dumulas doon sa paliko na area na merong metal plate. Dumulas ako doon, and I think hindi lang yan basta-basta dahil sa gulong. It can happen to any tire na gamit ninyo. So basa yung kalsada, basa yung bakal, nandun ka sa corner, lumiko ka, may metal plating, may tendency ka talaga na mag-skid. So good thing hindi naman ako nag-spill, hindi ako nahulog. Dumulas lang yung gulong, and then eventually konting wiggle, pero dire-diretso pa rin yung takbo ko. So yun lang po. And as per Pirelli, for the pricing, the Pirelli Angel Scooter is around, check ko lang, Pirelli Angel Scooter is 6,500, that's a pair, stock size. Tapos yung Maxxis for Aerox is yung inopen namin dito, stock size din, 5,200 for the pair, right? So kung meron kayong questions regarding the tires, availability, and kung may magkakabit, mag-PM lang po kayo kay Kuya Ryan, ang mekanikong hubad. Alright, so thank you so much for watching, guys. If you have questions regarding this video or any other issues regarding your motorcycle, mag-message lang kayo sa page natin, Tantansantiago, and I'll get back to you the soonest. Alright, so thank you so much for watching. This is Tantansantiago again. Stay dry and ride safe. Bye! We'll be right back.